Hey, yan, welcome back sa aking channel. This is Tips Mio, and don't forget to subscribe and follow me on Facebook. So ayan, kasama ko si Tatay Andres dahil tapos na po siyang magkumpay. So tutulungan ko po si Tatay na maglagay ng kumpay sa kanyang kanding. At saka dito sa aming kandingan, meron kaming alagang kanding dyan. So tutulungan ko po si Tatay. Yan. Yung ginagawa ni Tatay, dinidivide niya or gilain mo tayo, no? Para sa umuhaw dito. Yan, no? Bago pa lang to na kuha ni Tatay. Yan, yung mga... Saan yung mga kahoy tayo? Cha, muli cha. Cha, bagal nga. So sabi ni Tatay, guys, yung makakain daw sa kanding, no? Cha, bagal nga, tapos madidikakaw, at saka dakit. Yan po yung karamihan na ipapakain ni Tatay Andres. Yan, oh. Yan, so ako yung magdala patungo doon. Tatay yung nag-divide kasi siya lang yung marunong kung ano yung ipapakain niya sa mga kambing. So, yung alaga sa ang alaga din. May alaga din si Tatay na kambing. At saka kami din dito sa farm, meron din kami alaga. So dito is 3. 2 lalaki, kung nakita nyo sa aking video. 2 babae, tapos 1 lalaki. Sa imo dito, Tay? 1 babae. 1 babae. So 3 yung laki, no? Oo. Ayan, no? So malapit na matapos si Tatay maglagay ng kumpay. So ganyan pala, guys. Okay, pakita ko sa inyo. So ganyan, guys. Ayan. Ganyan pala. Papakain ng kanding o kambing. Yan. So sa kanila ito, din mag-prepare na naman si Tatay para sa kanya. Shh. Yan, o, napakabait na aso. Isa sa mga alaga naming aso. So yung mga aso namin dito, yung kulay nila is puro mga brown. Yung mga brown na kulay. Hindi namin alam kung bakit puro brown yung aso namin. Ali! Yan, o, tingnan nyo, guys. Yan, mga brown. Dali! Ali! Dili, mag-away. Yung dalawa, oh. Puro mga brown. Mga brown dogs. Tingnan nyo. Uy! Huwag kayong mag-away dahil isa lang kayo dito. Dapat magtulungan kayo pag mayroong kalaban. Dali! Tangkag! Tangkag, oh. Uy! Bahala ka, bantay lang ka. Hindi ginuduol, guys. Hindi siya malapit. Lumalapit. Tangkag! Ayaw niya talaga. Pambihira to. Punta kayo dun. Kana, tayo muna si bagal nga, kana. Oo, kana. Di ba bagal nga manang kahoy daw? Oo, lagi. So, habog kayo? Habog kayo. So, ito na po yung ilagay namin dun sa aming kanding. Kasya lang to. Hindi man ni mahapnan tayo, no? Mahapnan pa. Natiloko man lagi. Pero, idi kahapon sa magbutang na pugka. So guys, sabi ni Tatay, morning at saka sa hapon maglagay nito kasi maubos nila ito pag sa umaga until sa hapon. So maglagay na naman si Tatay para sa kanilang panggabi na kakainin. O na dito? Ako dana. Okay, okay. Yeah, ako dani. Oo, ako dani kay gaan naman. Kasi gaan lang. Punta na kami doon sa kambing niya. Kasi doon namin yung unahin. Yan, so meron talagang organic na gate, no? Entrance gate. Yan guys, oh, yung kumpay.
Yan si tatay sa likod. Ganyan lang kasi hindi naman mabigat. Mag-usap pa magkagkaman og pagkaon sa kanding tay. Maglungag pagkakaon. Yan yung mga aso namin. Oh. Choy! Palaging kuyog sa amin. Yung 4 na yan na aso. Yan yung mga aso namin. Mga mababait. Mga badlungon nga mababait. Una-una pastang kagmurag anaagi. Dimidya ay, harimidri oh. Ay, kabaw. Uy, alim mo dre. May kabaw. Nadaan kami sa may kabaw. Yun na mangunsa tay. Latay. Sigsungayon ta. Lagi. Kasungayon ta. Ayan o. Ha? Yes, magan? Agoy. Natagit tayo, diri lang ta. So dito kami dadaan o. Wala mo da. Paakan mo ng kabaw, paakan. Paakan mo ng kabaw na. Yung mga aso guys. Tinatahol nila yung kalabaw. Hindi sila makadaan. You know. Pit. Ngihi pa spit. Si Fito. Yan po si Fito. Pito. Kaog 8. You know. So yung kanding ni tatay guys sa gitna. Sabi niya, nandito na kami. Wait for me. Yan o. Si Pete talaga yung mauna. Dito. Uy. Tiri. Susunod sila sa amin. Lagi nakasunod sila. Nunguyog itay. Kung nabilin dito sa farm. Kasi yung mga asunita namin sunod na sunod kay Tatay Andres. Yan o. Dito yun nilagay ni tatay yung kanyang kambing. Parang nasa kuweba. Kung nakikita nyo po, dito ko dumadaan patungo dun sa kasaba farm ni nanay. Yung dalawa. Ha? Lagi? Kala sila. Yan, nandito na tayo sa kambingan ni tatay. Saan ni pagbutang tayo katito? Ikaw lang butang kaya. Yan o. Kailangan, ganyan. Yung mga kambing ni tatay. Tumatay mo sa Oo. pagkanto. Kasi yung anak po ng white, yung kanding na white, dalawa sana yan, yung maliit na black yan. Kasi yung isa namatay po. Ganyan o. Araw-araw po ito ginagawa ni Tatay Andres. Ayan. Para makakain na sila. Ang tubig nila tayo, dili lang. Tagsara mo yun. Bugnaw man gudu dapit. Ako. Panyabo. Tunon to. Ako, kainom to na ko. Panyabo nila diri da. Dito init manggod, diri bugnaw man. Yan o, kumakain na sila. Kain na kayo. Hindi man nila maabot ay. Abot ko. Ang gamay. Abot. Aray, ang gamay ay. Ang gamay ay. Tikang. Tikang ang gamay, tikang.
Kaluoy sa gamay. Yan o. Tikang sa gitawon siya ay. Tutoy pa ni siya mamatay. Tutoy ko na. Nakakasan na siya. Oo. Ubus gamay. Oo. Na. Lingaw na sila. Yan o, makain na po. Makain na yung kanding tatay, no? Yan o, yung malaki o. Higtan na ni mo tay? Ang mga laki? Yan mo? Ang bayi? Muda. Lingawan lagkaon. Lingaw kaon. Ang gamay yung tao, no? Naluwis gamay eh. Ang gamay eh. Ang gamay. Kaluwis gamay. Oo. So sabi ni tatay guys, kailangan po talaga na pag manguha ng kumpay or yung pagpakain sa kanding, iba't iba po yung dahon kukunin para meron silang mapipilian. Merong yan mga bagal nga ganyan. Yan o, dami na nakain. Tingnan nyo yan. Mga waste. Yan po yung mga waste. So ngayon punta na kami doon. Diyan na kayo. Ha? Kasi meron pa po kaming pagkakainin yung sa amin. So tapos na po tayo nagpakain sa kay tatay. Ang kambing ni tatay. So doon naman tayo sa aming kambing. Kasi nandun po sa farm. So yun naman yung bibigyan namin. No? Bili na. Bili na. Bilin mo diha. Hala mo diha. Tuan duha dito. Matulog. Ang muha tog haw. Muha tog pagkaon. Dito talaga kami dadaan. Yan. Isa lang yung aso na sumusunod sa amin dahil sila yung tatlo is pumunta dun sa itaas. Yung sa may kasaba farm. Kasagi palagi silang pumupunta dun kasi si Nanay Gloria is pumunta din dun. Iyang kuantay, yung kasaba farm, hindi pa ma-harvest. Ha? Iyan. Dito talaga kami dadaan sa dinadaanan namin. No? Yan o, napakaganda ng mga talatanawin. Dito ako dadaan tayo. Yan ang gibalhin. Oo, nakasangi gid eh. Yun o, kinain ng kalabaw. Yung saging na tinatanim ni tatay. So, buti na lang, hindi na. Wala na dito yung kalabaw. Nandun na o. Kinuha na ng mga yari. Yan guys. Kailangan. 208? Yak. Radyo ramang yun, no? Palit o. Nanda ko ba kumubila dyan kami hayag? Ako tingin si ma'am. Bumbilya. Kaya tanan diyan na tulo ma, no? Tulo. Oo, tulo. Yan, so next namin na papakainin yung kambing namin sa loob. Inuna namin yung malayo
malayo. Yung nasa kuweba ng kanding ni tatay. So ngayon, kulay daan ni tay. Kulay daan. Yun po talagang limitanan. Ayan, so nandito po. Taligsik na tayo. Taligsik ka? Oh, gabok naman god. Dito kami dadaan. Di madaan. Ayan o, yung tatlo. Naghihintay sa amin. Lagi no? Pura buyag mga aon eh. Maglawas. Lagi. Guwat in town. Naguwat in town. Naghihintay po yung kambing sa amin. Ha? Yeah. Agop na si mga tayo. No? Ha? Uy, mahadlok ko lagi na siya. Pero gua ko. Doon na. Dara. Sige na, kain na. Layo. Oo, muni sila sa kuha noon. Tara na, kain na guys. Kumakain na sila. Kain na kayo? Oo. Lagi? Inuubos talaga nila yung nilagay ni tatay kagabi na tay? O kahapon? Oo, kahapon. Mo git. Dili bitaw. Para buyag. Sila sige kain. Yung mga on sila dili tay kaning mga kwan sagbot dili. Aw nangaon no. Mga on dai kanaw. Oo. Di kayo. Oo, no nagabuak. Ang kini ang giali, mo pati na busto dia. Oo. Ay sana kon saba nga inabot ng bago niya, ito sa limbong ba. Mas magbusmaga na. Ikatatan. Aon. Aso. Ay. Sagda. At kana ko ala sila diaw ba. Kung silipol ba. Ay mga gi. Nam sa lagi niya. Maro git. Ito, do. Yan o. Lusot. Balik. Gabot dire dili na manguwan ng iro. Ade. Samari ra sila. Pura buyag may mga on. Siyempre biya kanina dyan, basa tayo dyan. Lagi. Ang basa ng tayo. Ang tayo ng pangantuan. Musingan? Kahoy ng pangantuan ba? Munay pakaon niya. Pangantuan. Kakao. Malili kakao pod. Munay tambal tay. Tambal na. Kanang batilis. Dami ng pulga. Ang batilis no. Batilis. Pero karon mga ona. Mga ona naman. Ang ganito, pumumpay ng tuwag. Lari sa daw, hindi ka lang batilis. Ang daghan ng tuwag. Layo na tayo. Yan guys nagugutom na talaga sila. Hindi ba pili-pili? Lagi. Ay, pili ay kaon. Ay, dalang na, nabisakaw, nagkakit. Pila ka klase tayo? 4. So 4 po na klaseng dahon yan. Merong dakit,
Merong bagal nga. Tamas tawag na sige. Oo. Karne ako ko. Pulsad, kailangan na. Karne na sa hipod, binamos. Iba't iba po talaga. Kulit-tiri ka ba? Bidli, pulaan man po ang kanding. Kung ano ay. Ang tao nga ay pinumapulaan, so samot ng hayop, di ba? So kailangan iba't iba pong dahon. Gamay lang ko. Merong bagal nga, dakit, at saka yung sa tungkol sa tay, madidi kakao. Nakadlok lagi ko mo. Nung mahadlok man ni sila. Di man gud ako itik pakaon. Hadlok sila ba? Gamay kiyatan lang. Kiat lang. Bag to nagbasaan to ta. So, ayan guys, tapos na po kaming magpakain ni tatay, no? Yan, so maraming salamat po sa panonood. Keep safe always po and God bless. Bye-bye. Thank you po. Kasama ko si Tatay Andres. Bye-bye.